Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, kasunduan para mapakusog ang agrikultura asin pagsisira na pirmahana. Mga school buildings, iinaguraran sama nito Albay. 41 katawo na tawanin citation ticket sa Kamalig Albay dalan sa pagsuway sa health protocols. Mga paraoma sa Tercer Distrito Canalbay may proteksyon na kontra sa baha. Sa lado nasyonal, lampas na sa 24 milyones na Pinoy ang fully vaccinated na. Alert level system ipapasunod po ngunyan sa luwas kan NCR. Reproduction number kan COVID-19 padagos na nagbababa. Mga senior, pwedeng makaluwas na sa harong asin mamasyar sa mga mall. Sa ibang nasyon, 43 katawo gadaan sa pangbabadil sa Nigeria. Sa lado ng sports, Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz engaged na sa sayang coach. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Di ba'y mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Ang Department of Agriculture sa pakikipagtabangan sa gobyerno provincial kan Albay, state universities and colleges asin mga stakeholders, iyo ang nangenot sa pagpirma ng Memorandum of Agreement para sa province-led agriculture and fisheries extension system. Kung sa inini, collaborative program na may kamawotan na makahaman nin agri-enterprise technology adaptation and demonstration, massive multi-level capacity building, asin institutional strengthening. Ini nangyari kasunod kan pagbisita ni Agriculture Secretary William Dar kasuwapon kung sa inapirmahan ang siring na kasunduan. Entry kan Department of Agriculture asin mga opisyalis lokal. Para kay Albay 2nd District Congressman Joey Salceda, nangako siya na pagpapadagos na suportahan ang DA sa Kongreso sa paagi ng pagsumiter ng lakdang na matabangan ang mga paraoma asin ibusol ang mas halangkaw na agriculture budget sa 2022 General Appropriation Act. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Maski nga ni day pa man nagkakaigwan in face-to-face classes dahil sa epekto kan COVID-19 alagad, ang mga estudyante sa sin mga paratokdo kan barangay nagot-got maan ito Albay, igwan ang pasigurong malalaogan. Ini may kinaraman sa gigibo na inaugurasyon as in turnover ceremonies sa bagong nagot-got high school building kung saan ini duwang eskalon as in may 6 na classrooms. Sa nasabing aktibidad, piglalauman na magiging bisita si Congressman Joey Salceda na iyo ang nakakonsigir nin fundo para may paghibo ang nasabing edifisyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. 41 katawo ang nasampulan asin tinauanin sa citation ticket kan Kamalig Municipal Police Station dalan sa dai pagsulog nin face mask. Inanag ng resulta kan pagdilibot kan mga pulis sa kapalibutan kan banwaan tanganing maigot na maimplementar ang Municipal Ordinance Number 2021-15 o an ordinance requiring the mandatory wearing of face mask in the public area. Sinabi kan pulisya, ang 41 persona nadakop na kaipo na magbayad ng 1,000 sagkod 2,500 pesos bilang penalidad o multa asin posibleng makulong pa ng 10 aldaw. Sigon kay Kamalig PNP Chief Police Major Kenny Tantiado, sa padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19, importante marhay na mabantayan asin mapagarumdum ang mga Kamaligenyos na importante ang tamang pagsulog ng face mask, face shield asin lalo na ang social distancing. Sa ngunyan, ang Kamalig na kapag-restro na ng 435 kaso ng nagpositibo sa COVID-19. 363 degree ang nakarecover, 25 ang nagadaan asin 47 ang aktibong kaso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan.
Magiging kampante na ang mga paraoma kan barangay Maiyaw asin Busak Uwas Albay na dai na madidistroso nin pagbahaan sa ina mga tinanom na paroy dahil ang tatapos na ang flood control o flood mitigation structures sa indang barangay. Inian mogmang ipinag-anunsyo ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo kung saan sa iyang ipinaliwanag na dakulang bagay na makapagpakonstruir nin mga flood control projects sa mga kabasan sa tercer distrito dahil ang tagrabing destroso ang pigdadarakan makukusog na oran sa mga kabasan sa mga munisipyo kan distrito. Apera kaini, konkreto naman ang mga farm to market roads sa San Vicente Owas. Asin nagpapadagos naman ang patrabaho kan flood protective dikes sa pistola sa parehong munisipyo. Sigun kay Cabredo, magpapadagos ang siring na programa asin mga proyektos para sa mga taga-tercer distrito nin Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maogbang inako kan Philippine National Police ani pinalawas na resolution kan Commission on Human Rights na minakondinar sa ganibong panggagadan kan CPP-NPA sa football player na si Kit Absalon asin ang paryente kining si Nolvin sa Masbate kanakaaging Hunyo. Sa resolution kan CHR Regional Office 5 kinundinar kini ang pagsuway kan CPP-NPA sa human rights dalan sa pagbugtak ng improvised explosive device na nagresulta sa pagkagadan kan mga biktima. Sinabi ni PNP Chief General Guillermo Eliazar na sarong magayon na lakdang ang ganibo kan CHR para matawan ni justisya ang pagkagadan kan mga Absalon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nakarehistro nin total na 1,578 na aktibong kaso ng COVID-19 ang Naga City. Sinabi ni Dr. Aurora Daluro, pamayokan Department of Health Regional Epidemiology Department, na sa total na bilang kan mga aktibong kaso, nasa 1,472 ang cumulative cases, kung saan nakadugang pa ang 4 na mga bagong aktibong kaso. Igwanin total na 3,068 na mild cases, asin tulo ang nakadugang mantang igwaman ng 242 na cumulative moderate cases asin may tulong nakadugang na kaso. Igwaman ng 123 na cumulative severe cases asin 36 na critical cases na may nakadugang ninsaro pang kaso. Iyan ang primero gabtangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash.
Cash, Bank of Commerce, Bayad Centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The Epic Management. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdum. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified Packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vacunation. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Sa New Downy. Kontra amoy pawis. Sato at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Lampas na sa 24 milyones na mga Pinoy sa Pilipinas ang kompletong nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na nasa 24 milyones 498,753 katao o 31.7% kan target na 77 milyones unfully vaccinated na, mantang 28 milyones 284,601 na iba pa o kaya nasa 36.6% ang nakaresibi naman kan first dose. Idinugang pa man niya na ang gobyerno naka-administrar ng 52,783,354 bakuna kung saan 16,975,433 ang naitudok na sa mga individual sa Metro Manila. Nasa 7,897,782 o 80.7% kan 9.8 milyones na target population sa Metro Manila ang kompletong nabakunahan naman. Ipapautob na ang alert system sa Luwaski National Capital Region poon ngunyan Oktubre 20 sa 31. Base sa anunsyo kan Interagency Task Force o IATF, ipapautob ang minasunod. Alert Level 4 sa Negros Oriental asin Davao Oriental. Alert Level 3 sa Cavite, Laguna, Rizal, Siquijor, Davao City asin Davao del Norte. Mantang Alert Level 2 naman sa Batangas, Quezon Province, Lucena City, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue asin Cebu Province. Plano kan kampo ni Senador Manny Pacquiao na sangatan in kaso kriminal ang dating ayudante kini na si Jake Huson na nagsabi na ang Pinoy ring icon naghagad ng 165 milyones pesos na advance payment para sa boxing match na daima nangyari. Kinabi ni abogado Nicky De Vega, legal counsel asin tagapagtaram ni Pacman na ang cyber libel case ang isasangat kontra kay Huson dalan sa mga gibugibong pahayag mananangod sa laban kuta na ni Pacman kontra kay Conor McGregor sa Las Vegas, Nevada. Sa iyong sinabi na daing katotohanan ang pahayag ni Huson asin gibugibo man siya ang siring na akusasyon kontra kay Pacman. Enot kani sinabi ni Huson na idinulag ni Pacman ang siring na kantidad. Tutugutan na ang mga senior citizen na makaluwasin harong asin makapasyar sa mga mall kasunod kan pagbaba sa alert level 3 kan Metro Manila. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque na kinakaipon sa ng fully vaccinated na kontra COVID-19 ang mga senior citizen. Ang mga day pigtutugutan sa ngunyan iyo ang mga minor de edad na magduman sa mga malls dahil bako pa sindang bakunado, bakun-arog kan senior citizens na posibleng bakunado na sinda. Nagpagirumduman si Roque sa mga senior citizen na magduman sa mga mall, na kumaduman sa mga mall, darahon sa naan sa indang proof of vaccination. Sa ngunyan, uminabot na sa 24.478 ang fully vaccinated na kontra COVID-19. Barata hali sa ibang nasyon. Gada na nasa 43 katao matapos baradiloon kan mga armadong kalalakihan sa Nigeria. Sinabi ni Sokoto Governor Amino Waziri Tambuwal nangyari ang pag-aatake mantang busy ang mga tao sa Saudan. Pinalibutan kan mga armadong suspetsados ang Saudan asin binaradil-badil ang mga tao duman. Nagagad masana ang gobernador ng karagdagan ng soldados asin pulis sa lugar para tulos na maarestar ang mga suspetsados. Bareta sa lado nin sports, ipinaluwas na kan Tokyo Olympics gold medalist Heidelin Diaz ang sayang bagong gold na sarong singsing na may weightlifting motif halis sa sayang coach boyfriend
Julius Naranha, nagibukan Manila Diamond Studio. Yes, engaged na sinda Heidelin and sin Coach Julius. Nangyari ang proposal ni Julius kay Heidelin sa Sheraton Hotel Resorts World Manila. Resorts World Manila, kanakaaging banggi. Sinabi ni Diaz na siya maugmanin marhay at sinagpapasalamat sa mahal na Diyos na ipinadara sa iya si Julius. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? Nakatala ni pabakal sa paagi ng subasta ang 200-year-old microscope na ginamit kay ito ka naturalist na si Charles Darwin. Ang microscope na itanao ni Darwin sa sayang aki na si Leonard isusubasta sa Christie's Valuable Books and Manuscripts Auction sa Disyembre. Sigun kay James Hislop, pamayo kan Department Scientific Instrument, Globe and Natural History na lauman ng aabuton ini nin $480,000 o katumbas nin 24 milyones pesos. Ang gold-styled compound microscope gibo kan 1825 and asin inisaro sa anom na sanang microscope na associated sa British naturalist. Ang petsa kan pag-manufacture ka nasabing microscope na tiyempo sa mga panahon na nag-adult si Darwin nin sophisticism organism aron kan coral asin si animals. Si Darwin pamuso sa iyang groundbreaking work na On the Origin of Species kan 1859. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Gusto man niyang gibuhon, alagad ay ginibo ni Bea Alonzo na ipaaram sa sayang pirming leading man na si John Lloyd Cruz na siya magiging kapuso na. Sayang sinabi na matapos magpirma ng kontrata sa Kapuso Network, nagoron sila ni John Lloyd para ipaisin na siya saro ng Kapuso Star. Gusto man ni Bea ang ideya na makatrabaho giraray si John Lloyd na napabaretang magkakaigwanin sitcom sa GMA. Sayang tinawanin doon na excited siya kung makatrabaho giraray si Lloydie na nagbuelta sa showbiz makaagyan haros 2 taon na pagpapahingalo. Bareta sa lalo ng saludo makita sa Newsbase si Mar de la Mar Kamen. Iwasan ang ma-burn out, kaya ako nagkamati ng kapagalan magpahingalo. Inanabiso ka mga health experts para mapangatawanan ang mental health. Tanganing maiwasan ang stress, dapat mag-take a break, as in mag-self-care, mag-ehersisyo, as in mag-meditate, as in magkaiba ng sufisyenteng katurog. Inirekomendar pa ka mga ekspertos sa salud na magpahingalo sa mga gadgets as in phone time. Tandaan, health is wealth. From Newsbase, Mardela, daing iba. Bareta sa kamugtagan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Ninang sa tuyang latest updates sa kamugtakan kang sa tuyang panahon, northeasterly surface wind flow o duros na hali sa norte sirangan, ang padagos na nakaapekto sa norte kang Luzon, mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sundo mapanganuro na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat, pagdaguldol, dulot ka mga localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na hali sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Hinatay ang agwat ng temperatura pigiluman sa Poon, 24 sundo 31 grado sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang kasabagong alas 5:36 ng pagkaga. Asin masulnop at yan alas 5:24 ng pagkahapon. Ini si Malvin Almahela reporting live halilili sa Pag-asa, DOST Ligas. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-arakan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa sa Newsbase, Ramir Tanay sa lado technical asin Pag-asa. Kami po nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako mo po si Winteral na nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Happy birthday kay Paul Angelo Antivola. Kuya Boom, happy birthday. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko,